Jose Rizal, ang buo Jose Proteso Rizal Mercado y Alonso Realonda, ipinanganak noong ikalabinsyam ng Hunyo taong 1861, Calamba, Laguna, Pilipinas, namatay noong 30 Disyembre taong 1896, Maynila, Makabayan, Manggagamot. At man of letters na naging inspirasyon ng nasyonalistang Pilipinong samahan. Ang anak ng isang maunlad na may-ari ng lupa, si Rizal ay pinag-aral sa Maynila at sa Universidad ng Madrid. Isang napakatalino na mag-aaral sa medisina, hindi nagtagal ay ipinangako niya ang kanyang sarili sa reforma ng pamamahala ng mga Espanyol sa kanyang sariling bansa. Kahit na hindi niya itinaguyod ang kalayaan ng Pilipinas. Karamihan sa kanyang pagsusulat ay ginawa sa Europa, kung saan siya nanirahan sa pagitan ng taong 1882 at taong 1892. Noong 1887, inilathala ni Rizal ang kanyang unang nobela, ang Noli Me Tangere ang Kanser sa Panlipunan, isang marubdob na paglalantad ng kasamaan ng pamamahala ng mga Espanyol sa Pilipinas. Isang sumunod na pangyayari, ang El Filibusterismo 1891, The Reign of Greed, ang nagtatag ng kanyang reputasyon bilang nangungunang tagapagsalita ng kilusang reforma sa Pilipinas. Inilathala niya ang isang annotated na edisyon 1890. Muling inilimbag noong 1958 ng Secesos de las Islas Filipinas ni Antonio Morga. Na umaasang maipakita na ang mga katutubong tao ng Pilipinas ay may mahabang kasaysayan bago dumating ang mga Kastila. Naging pinuno siya ng kilusang propaganda, na nag-ambag ng maraming artikulo sa pahayagan nito, La Solidaridad, na inilathala sa Barcelona. Kasama sa programang pampulitika ni Rizal ang pagsasama-sama ng Pilipinas bilang isang lalawigan ng Espanya, representasyon sa Cortes ang Parlamento ng Espanya. Ang pagpapalit ng mga preleng Espanyol ng mga paring Pilipino, kalayaan sa pagpupulong at pagpapahayag. At pagkakapantay-pantay ng mga Pilipino at Kastila sa harap ng batas, Rizal bumalik sa Pilipinas noong 1892. Nagtatag siya ng isang lipunang walang dahas reforma, ang Liga Filipina, sa Maynila, at ipinatapon sa dapitan sa Hilagang Kanluran ng Mindanao. Nanatili siya sa pagkatapon sa sumunod na 4 taon. Noong 1896, nag-alsa laban sa Espanya ang Katipunan, isang makabayang lihim na lipunang Pilipino. Bagamat wala siyang koneksyon sa organisasyong iyon at wala siyang bahagi sa himagsikan, si Rizal ay inaresto at nilitis ng militar para sa sedisyon. Napatunayang nagkasala, pinatay siya sa publiko ng isang firing squad sa Maynila. Ang kanyang pagiging martir ay nakumbinsi ang mga Pilipino na walang alternatibo sa kalayaan mula sa Espanya. Sa bisperas ng kanyang pagbitay, habang nakakulong sa Fort Santiago, isinulat ni Rizal ang Ultimo Adio, Huling Palem, isang obra maestra ng taludtod ng Espanyol noong 19 siglo. Del sol Caribe, perla del mar de Oriente, nuestro perdido Edén, a darte muy alegre la triste mustia vida. Si fuera más brillante, más fresca, más florida, también por ti la diera.